Putang ina. Sama-sama tayo lahat. Hindi ko ganun push yung putang ina Mia to. Ayun, nagpupunta putang inang yan. Ay, nang natartin lahat. Putang ina ninyo. Matigas ba? Mga putang nyo. Ang ina. Ang bubo. Parang mga magsama kayong dalawa dyan sa top. Putang ina, huwag kang maglulay. Lunch attack, pakibigay yung mamaya. Ang parang putang ina mga bumo ko dito. Discord pa eh. Putang ina, magsama kayong dalawa. Ginagalit niyo ako kaya magsama. Ang inang set to. Ano na pala mo ng Bruno? Ba't ba kasi kumain ka na na? Ano naman? Tapos boy, surrender lang. Wala na. Ayan, magsama kayo. Ayan. Ayan, bugbugin lang. Sige, basag na naman tore namin. Putang, inampi. Patay nyo na din ako. Ayan. Patay nyo na din ako. Putang, ina. Ano mo na? Sinasabi mo na? Wala na akong second skill. Pipi. Basahin mo ito na yun. Ba't ba kasi kumain ka na na?